Ngayong umaga ay dalawang bagay lamang ang ating titingnan. Yung una dito, magkakaroon tayo ng kunting review doon sa sinair ng ating Pastora Vesi last week about repentance at ito ho yung pangalawa nating tatalakayin. Titingnan natin ngayon kung ano ang nararapat na ginagawa at nakikita sa mga taong totoong nagsisi. Kaya ang pamagat ng ating message ngayong umaga ay ito po. Turning point, But after you made that decision, after you are on that point that you turned now your life towards God, what happens after that decision that you made? What happens after repentance? What follows? What proceeds after repentance? So, kunting review doon sa mahalagang tinilakay ng ating pastora Vessie. So, deni niya sa atin kung ano ang true repentance. Ang sabi ho niya, it is not an emotion. Ibig sabihin niya, ang tunay na repentance does not spring forth based on our emotions. Pag mapapansin ninyo, oras ng ang emotion natin ng ating ginawang batayan, kaya tayo magre-repent, it is always impermanent. Ibig sabihin nun yan, now you enjoy your so-called relationship in Christ, pero pag uwi mo after a day, after a week, after a month, or ang iba ho nga dyan, tumatagal ho talaga ng years eh. Pero after it, kasi hindi ho talaga maliwanag kung ano ho yung kanyang ginawa na paglapit sa Diyos, biglaw siyang nagkakaroon ng tinatawag na fe feeling na let down. Dati yung in-enjoy niya na presence ng God, dati yung ini enjoy niya na ginagawa niya sa Panginoon, ngayon hindi na. At ang isa sa reason ho niyan, ang ginawa niya na paglapit sa Panginoon, especially when he repented, ang ginamit ho niya ay ang kanyang emotion. Now, ang totoong meaning ho talaga ng repentance ay ito ho. Dalawang word ang pinanggalingan ng word na repentance sa Bible kasi ho, ang New Testament Greek ho ang ginamit diyan at may sariling word na ginamit patungkol sa repentance pero yung Old Testament Hebrew Hebrew word ang ginamit ho doon at lahat ng yon iba't ibang word ang ginamit patungkol sa repentance at para lubusan nating maunawaan kung ano talaga ang repentance kailangan pagsamahin ang dalawa na ito okay yung lagi ho nating ginagamit na word na repentance na ang meaning na binigay ho natin it is a change of mind It is a change of the way you think. Doon mo nakita ngayon na ang buhay mo ay patungo sa kapahamakan. Nakita mo na ang pinag, mga desisyon na ginagawa mo ay hindi nakakatulong para maging maayos ang buhay mo. Nakita mo yon. So you have to change it kasi hindi nakakatulong sa'yo. Pero mayroon pa akong isang meaning ang he, sa, sa hebreo ang word na repentance. Nang na meaning ho niyan ngayon, it is to turn back. Basically, it is turning back to God. Diyan mo nakita that you are facing the wrong way. So ngayon, ang sasabihin mo na, Lord, ituro mo sa akin kung anong narapat na gagawin ko. I am willing to do it now. So pagkaganoon po ang nangyari sa ginawa ho nating decision, sa pag repent it is spring forth from the, from the mind, Well, kung minsan, hindi ko naman po dinidisregard ang emotion. Kasi sabi sa Bible, we have to worship God in spirit and in truth. Love the Lord your God with all your heart and with all of your mind. Pero ho, hindi lahat ng pagkakataon na nagre-repent ang isang Kristiyano ay mayroon pong emotion na involved. Most of the time ho, ang isang Kristiyano, pwede ho siyang magrepent even without the emotion. But because his mind has decided that from the wrong way that he is facing now he will be, he will be turning back to god from a sinful life nakita ho niya yun ay hindi nakakatulong sa kanya yun ay nakakasira ng buhay niya sa ngayon nagdidesisyon siya ako ngayon ay babalik ako ngayon ay titingin ang kapangyarihan ang a, ang kapangyarihan ng diyos ngayon ang aking pagtitiwalaan hindi ang aking sarili mayroon pong pinagkuna na best illustration si Pastora patungkol sa real meaning ng repentance. Illustration from the Bible. At yun ay makikita natin doon sa Luke. Chapter 15, may ilang mga verses ako, hindi ko na ako kailangang balikan ho ito dahil natalakay na po ito nung nakaraang linggo. Pero ipasok ko na yung, yung repentance, ang involved ho dito ay yung thought. At from the thought, You make that action. You make that decision. Sabi ho nung, ta, nung anak, nang mapag-isip-isip niya sa verse 17, na siya ay nagkamali, ito ang sabi niya sa verse 18. Babalik ako sa kanya, sasabihin ko sa kanya. Yun ho yun ang thought. Tingnan niyo po yung action sa verse 20. Tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. So diyan nakikita ho, makikita ho natin, diyan sa kwento na yan, from a life that does not, please god now he make that decision that he will go to his father and be once again reconciled be restored to his father's house yun po yun ang ibig sabihin ng tunay na repentance gagawakan ng isang decision na mula sa isang maling tinutungo ng buhay mo itutuwid mo ngayon pupunta ka ngayon sa diyos upang yung buhay na nasira Iyan ay muling isa sa ayos ng Diyos. Tuwing nagre-repent ka, pansinin ho niyo ho yung sinasabi ho dito na anak, hindi siya bihis na bihis. Nung pumunta siya sa kanyang tatay, mabaho ho siya. At sa tingin nga ho niya, hindi siya karapat dapat na muli tawaging anak. But because in his heart he just made that decision, I need to go back to my Father, pagdating ho niya doon, sino na ho ang naging bida? Ang tatay. Ang tatay ang nagbihis sa kanya. Ang tatay ang gumawa ng paraan para maging malinis siya. Ang tatay ang gumawa para muli ilagay ho siya doon sa posisyon na dati ay mayroon siya at iyon ang ine-enjoy niya. That's repentance. Turning back to God dahil nakita mo na ang buhay na malayo sa Diyos ay isang buhay na patungo sa kapahamakan. At ayaw mo na ang buhay mo ay nasisira. Ayaw mo na ang buhay mo ay maging walang latoy. Ayaw mo na ang buhay mo ay hindi nagagamit para sa kapurihan ng Diyos. So ngayon, gagawa ka ng isang desisyon na ang buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos ay magamit ngayon para sa kanyang kapurihan. That's repentance. Why repent? Bakit kailangan ho nating magrepent? Well, ito ho yung talaga ang pinaka-point. Kung ang tao sana ay hindi nakagawa ng kasalanan, there's no need of repentance. There's no need for the death of the Son of the living God. There's no need. Pero dahil lang sabi sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned. At sabi ko sa 6.23, ang kabayaran ng kasalanan na yan na ating nagagawa ay kamatayan. Therefore, everyone must repent. Ulitin ko yan, ano? Dahil sa pagkakasala na nagawa nating lahat, therefore, everyone must repent. Bakit ho? Bakit kailangan hong magrepent? John came baptizing in the wilderness and preaching a baptism of repentance. So ang tinuro ni John sa pasimula ng kaniyang pangangaral is repentance for the remission of sins. Sa ibang translation, ang ginamit dyan, for forgiveness, sa Tagalog, sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Therefore, mula sa verse na yan, walang kapatawaran ng kasalanan pag walang gagawing repentance ang isang tao. 'Yun lamang po yun. Hindi mapapatawad ang ating kasalanan kung hindi tayo hihingi ng tawad sa Diyos kung hindi tayo magrerepent. Not confession. Kasi 'yung confession part lang siya ng repentance. Pero hindi ibig sabihin na nagconfess ka na ay nagrepent ka na. But confession is a part of repentance. Tingnan din ho natin 'yung Acts chapter 2 verse 38. Kanina ho, si John ang nangaral patungkol sa repentance. Ngayon naman ho, ipinagpatuloy ito ni Peter. Sa Acts chapter 2 verse 38, nung time ito na sa Jesus ay umakyat na sa langit at hindi na nila kasama, then Peter said to them, Repent! And let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ. Tingnan nyo yung purpose, ano? Repent Be baptized in the name of Jesus Christ. Alam alam po natin na yung baptism is a public declaration of faith. So, after you repent, ang next time na gagawin ho noon, believing in Jesus Christ. At ang purpose noon, for the remission of sins. So, diyan makikita natin ngayon, from the beginning of the preaching sa New Testament, at nang ito ay pagpatuloy ng mga apostles, hindi na bago ang preaching about repentance. Ngayon, kung kailangan pala ang repentance para maligtas ang tao, ang tanong, bakit kaya ayaw gawin ito ng mga tao? Kailangan pala ang repentance para maligtas eh. Bakit ang daming ayaw gumawa nito? Why is it hard for people to repent? Yung number one na pwede kong sabihin sa inyo, because we enjoy our sin. Ito, ho, bakit natin ini-enjoy ang sin? Kasi ho, ang sin may reward. At ano ho yung reward ng sin? Pleasure. At hanggat mas ginugusto natin yung reward ng sin, na ang tawag natin ay pleasure, people could never repent. Tandaan natin yun, ano? Hanggat ginugusto natin yung pleasure na reward ng sin, we could never truly repent. Pangalawa ho, why is it hard for people to repent kahit kailangan pa ito para siya ay maging karapat-dapat mapatawad sa kanyang mga kasalanan? Ito ho, we don't want to face the consequences. Anong ibig sabihin? Ayaw nating masermonan. In short, ayaw nating maituwid. Kaya ho, ayaw kaya ho, ayaw nating magrepento ho, kasi ho, ayaw natin ho 'yung masermonan ho tayo. May pride ho ang isang tao na ayaw maituwid. So diyan makikita natin na why is it hard to repent? Ang pangalawa ho diyan, we don't want to face the consequences. Pero may idadagdag po ako diyan. At ito ang maging pangatlo. Ito ang kadalasan na ginagawang reason ng mga gustong sumalisi. Sometimes we hid sin. Sometimes we don't want to repent because we don't want others to be hearted. Ito, pansinin niyo ito ano? Ayaw mong masaktan si Mrs. Kaya hindi mo sasabihin na ikaw ay nakagawa ng ganito o ng ganyan. Gusto mong tago, itago ho yun. In short, gusto mong magpakabayani. Kaya ayaw nating sabihin, akala ni Mrs. ay okay ho tayo, but in reality, may ginagawa na ho pala tayong mali. Pero dahil ayaw natin siyang masaktan, wow, ang galing naman. Kaya hindi mo ito ngayon sasabihin sa kanya. But brethren, let me remind you of this. Kung ito ang reason mo kung bakit hindi ka makapag-repent, ito, ho, every time you hide sin, every time we keep a secret, it will always enslave you. Hanggat hindi ho natin yan sinasabi sa tao na tayo ay nakagawa ng pagkakamali, yung pinakakatago-tago natin na kasalanan, it will always enslave us. We will never be set free from those things. So why is it hard for people to repent? Una, we enjoy our sin. Pangalawa, we don't want to face the consequences. At ang pangatlo, we don't want others to be hearted by them. And let me tell this to you dear listeners. Kahit hirap ka na sa kasalanan mo, pero hanggat ayaw mong gumawa ng isang desisyon na ikaw ngayon ay magsisi, gustuhin man ng Diyos na ikaw ay tulungan, di niya magagawa yan para sa'yo. Sa Isaiah chapter 59 verse 1 to 2, ito ang ating makikita. Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli at di makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makarinig. Ngunit, pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. So ang reason kung bakit ang Diyos ay hindi niya magawa yung tulong na gusto niyang ipaabot sa mga nangangailangan, ang reason noon, there is sin in between God and man. At hanggat yung sin na yun ay hindi ho, hindi ho nabubura, ang Diyos ay hindi makakilos sa atin, gustuhin man niya. May karugtong pa ho yun. At ang inyong mga kasalanan, ang siyang nagkukubli ng kanyang mukha sa inyo, ano siya ay hindi nakikinig. Habang tinitingnan ko ito, sabi ko kasi dyan, nagkukubli ng kanyang mukha. Ang ibig ko bang sabihin ko niyan ay eh, tinatalikuran. But let me tell you this, brethren, kahit sa ang side man tumingin ang Diyos, alam niya kung ano ang iyong ginagawa. Sa ang side man. Ang point lang dyan ho ng Bible, dahil sa ating mga kasalanan na hindi natin inihingi ng tawad, gusto ka mang abutin ng Diyos upang tulungan, gusto ka mang hanguin ng Diyos dyan sa kahirapan, gusto mang bigyan ng Diyos ng solusyon ng iyong problema dahil hindi ka gumagawa ng isang desisyon na iyong kasalanan na humaharang para hindi makakilos ang Diyos sa buhay mo hanggat yan ay hindi mawawala. Ang kamay ng Diyos ay parang mananatiling maiksi na hindi ka kayang abutin. But ang sabi ng Bible, anuman ang kalagayan mo, if sin is out, God could reach you. Anuman ang kalagayan ho natin, kaya ho yung ayusin ng Diyos kung yung kasalanan na humahadlang ay mapawi. At isa sa kaparaanan para mapawi ho yun, ang nararapat na gawin ho ng tao, magrepent ho siya. Kailangan niya na iyon ay pagsisihan. Alam niyo yung Isaiah chapter 59 verse 1 to 2, unawang unawa ho yan ng mga magulang na kahit gusto man niyang tulungan ang kanyang anak na nangangailangan, pero dahil ayaw itong makinig sa kanya, wala ho siyang magawa. Kasi ayaw makinig sa kanya. And from that verse, sinasabi na ho sa atin ng Diyos, ano ang hadlang, bakit hindi kanya magawang tulungan? If we will just listen to what God is saying to us right now, I assure you, ano man ang kailangan mong tulong buhat sa Diyos, higit pa dyan ang pwede niyang gawin sa'yo. Ang reason, yung kasalanan na umahad lang ay napawi ho yan. Dahil sa pagpapakumbaba na ginawa mo sa Diyos. At ang tawag ho natin dyan, just repent. You don't need to go somewhere. Hindi mo kailangang pumunta sa amin para ikumpisal lang inyong mga kasalanan. All you need to do right now, in whatever situation you are, nasa banig ka ng karamdaman, nandyan ka naghihirap, pinagdudusahan mo, ang nagawa mong kasalanan, right now, if you will repent in the presence of God and say, God, you're sorry, I want to turn back myself to you now, I assure you that the hands of God will embrace you, I assure you that the direction of God, muli, mararanasan mo, bakit ho? Wala hadlang. Kung babalikan ko lang po yung kwento nung prodigal son. Di nyo ba napapansin inaabangan siya ng kaniyang tatay ang kaniyang pagbalik The father knows that his son needs him pero wala ho siyang magawa doon sa kaniyang anak na napapariwara Kailan ho yung ama may nagawa doon sa anak nang ito ay magdesisyon na bumalik sa Diyos That's repentance kailangan ho nating lahat magdesisyon na tayo ay manumbalik sa Diyos. Katunayan, sa kasaysayan ng Kristyanismo, ay wala ho talaga tayong makikitang long-lasting na pagbabago hanggat hindi tunay na pagsisisi o pagbabalik loob sa Diyos ang nagagawa ho ng tao. Ito po ang napapansin ko. Kung minsan, oh, lalo na pagka oh, yung magulang, eh, lumaki oh, sa church, nagkaanak ko oh, sila, so yung kanila hong oh, anak ay nandoon na rin oh, sa church. Kung minsan ho oh, yung mga bata, para hindi na oh, ho kulitin ang kanilang mga magulang, sasama na lamang po ito sa church. Kasi oh, ayaw kulitin ng kanila hong oh, mga magulang. But in reality ho, oh, maaaring ang atin hong oh, mga anak, they grow in a Christian circle. But it does not mean, that their heart was changed by the Christian circle. Hindi ho yun ibig sabihin na dahil sila ay ipinanganak sa mga mana ng palataya, pag dinala nyo sila sa church, sila ay mga mana ng palataya. No, they must see themselves who they are in the sight of God. Yun ho yun ang reason kung bakit minsan may mga anak ng mga pastor, may mga anak ng mga Christian workers, nang pamumuhay ay parang pamumuhay na hindi na raised up sa isang Christian family but they are coming to church. Salamat na lamang ho sa ngayon. Ang iba sa mga kilalaho ho natin ang mga lingkod ng Diyos, they are raised up in a Christian family. Their fathers are serving the living God. That's why they too follow what their fathers, what their parents are doing. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay ganon. Ang dami ko hong kilala ho. Some of these are anak ho ng mga pastor. Nakakalungkot ho ang pinagagawa ho ng kanila mga anak. It's very unchristian. In reality, pag ipinaalam mo ito, nakakahiya. Ang reason ho noon, hindi ho talaga nila naunawaan that for them to be in the presence of God, for them to be in the guidance of God, they should make that personal decision and accept it in their own heart, Lord, I need you, help me. Ito naman ang makikita ho natin pagkang isang tao ay nag-decision na magsisi ng tunay. Tiyak na may makikita tayo na hayag na pagbabago. Hindi maaari ho na wala. Sigurado na mayroon ho tayong makikita. Tiyak bababago ang lifestyle nito. Tiyak mababago ang attitude at ang character nito. At kung ikaw ay isang magulang na nakita mo na ang anak mo ay totoo na nagsisi, matutuwa ka na ang anak mo ay tunay na lumapit sa Diyos. Kasi ho, mababago ang ipapakita niyan sa'yo. So ang point ko dito, ang isang tao na tunay na nagbago, tiyak mayroon kang makikitang pagbabago. So ngayon, ano ang ilan sa mga hayag na makikita natin sa mga tao na tunay na nagsisi? What are the substantial evidence that can be seen in a man who truly repented before God? So now ang titingnan natin are the proofs of repentance. Sa Matthew chapter 3 verse 8, ito ang atin hong makikita. Prove by the way you live that you have really turned from your sins and turned to God. Tingnan niyo yung word na ginamit oh, prove by the way you live. Ibig sabihin yan, ang totoong pagsisisi ay makikita sa ori ng buhay na makikita sa'yo. That's the only way. Not in coming to church, though, thank you if you are coming to church. But, who you are when you are alone will prove if you really have repented from your sins. Sa mabuting balita, Biblia, ito ang sabi, Tingnan po ninyo, commando, kanina, prove. We are commanded, prove that you have repented. Sabi yan, ipakilala ninyo sa pamagitan ng inyong pamumuhay. Ibig sabihin nun yan, kung ano ang nakakalugod sa Diyos, kung ano ang makakatulong sa karamihan, para sila rin ay kumilala sa Diyos, iyon ang makikita sa Hindi ka magiging katitisuran. Ang buhay mo ngayon ay Parang, let me use this word, kakainggitan. Bakit ang tao na yan may problema na pero hindi ko nakikita na nagmumukmuk. Hindi ko nakikita na naglalasing. Pero mas matindi pa ang kanyang problema kaysa akin. May wrong nakikita sa kanya na pamumuhay na kakaiba kaysa pamumuhay ng mga tao na hindi lumalapit sa Diyos. Kaya ang greatest proof ng isang tao, proof ng isang tao ay nagrepent ay kung ano ang makikita sa kanyang pamumuhay. At may dalawa ho ako na babanggitin sa inyo kung ano ho yan. Maaring mayroon pang ibang mga reasons, but all of those other reasons could fall under, under these two only. Okay, proofs of repentance, number one. He is now shameful of his old sinful life and actions. Hindi nyo ba napapansin yung mga hindi mana ng palataya? Ang yabang-yabang nila pagka may bagong siyota, may asawa na, pero may... Meron dito, meron pa, ipinagmamayabang eh, ho yun. nyo ba napapansin ho yun? Pero ngayon, kung ikaw ay nagrepent na, yung mga bagay na maari mong ipagmayabang ngayon, Ikihihiya mo na. Tingnan ninyo ito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 2. And take note of this. This is Paul speaking. Pansinin ninyo ano? Si Paul may ganito? Tingnan nyo ha. Tinalikdan ko na ang mga gawang kahiyahiya. Ibig sabihin nun, nun, nung hindi pa siya talaga kumikilala sa Diyos, mayroon siyang mga kahiyahiyang ginagawa. At ang sabi pa dyan, ginagawa ng palihim. It's Paul. Akala ko kasi natin dahil si Paul ay isang parisi, ang galing-galing ng buwayo niya. But look at this. This is Paul speaking. Mayroon daw siyang mga gawang kahiyahiya at mga gawa na ginagawa niya ng palihim. At hinahangaan ho ito ang tao na to dahil ito, before, ito ay isang parisi. Pero pansinin ho niyo ito, nang siya ay maging mana ng palataya na, ang sabi yan, tinalikdan ko na. Medyo na curious ako diyan sa word nako, ko kasi ho, sa Tagalog ang ginamit ay ko. But in reality sa translation niya na English, we plural huyan. yan. Ewan ko nga ba kung bakit yung Pilipino ay ayaw idamay ang kanyang sarili na may ginagawa siyang kahiyahiya. Kaya ginawa niya na singular. Pero ang ginamit to doon sa original ho, we. For we have renounced. It's Paul. Ibig sabihin noon, Si Pablo mismo, kasama o nung iba pang pariseyo, may ginagawa na ganyan. O imagine yun, na, ano, ano, ang katumbas ng pariseyo noon. O di ba? alam nyo na, may ginagawa yung palihim na hindi nyo alam. At may alam ako na nakakaalam kasi kasama. Ito po, Ephesians chapter 5 verse 3. Kayo'y mga hinirang ng Diyos. Kaya't, tingnan nyo no, hindi dapat mabanggit man lamang sa inyong usapan ang anumang uri ng pakikiapid, karumihan o pag-iimbot. Parang ang point ho ng sumulat nito ay ito ho. Hindi man lamang dapat mapag-usapan sa inyo na, ah, si ganito may iba na namang kasama. Ang pinabanggit ho dyan ay mga church members. So parang kay Pablo, kung ikaw ay tunay ho, na nakakilala, lumapit o sa Diyos, nagsisi, maging yung usapan na, nakakalungkot nga kung minsan eh, tingnan ho ninyo. Kung minsan yung, sa mga prayer meeting, yung mga prayer request, ipag-pray natin si ganito, kasi ho, ayun, may kinakasama na namang iba. It could be true. Pero ano ang sabi ho dyan? Hindi dapat mabanggit ang point doon ng sumulat niyan dahil ikaw ay sinasabi mo na ikaw ay lumapit na sa Diyos. Hindi ko sinasabi na hindi mo na huyan maulit. Ang point ko, pag sinabi mo na ikaw ay nagrepent, may pagsisikap ka na ginagawa na yung mga bagay na ayaw mo nang gawin sa tulong at sa biyaya ng Diyos ay hindi mo na ulit magawa. At kung sakali man na maulit mo 'yan, ang repentance mo ay parabang it goes to a higher level. Mas lalong nagiging marubdob sa iyo, mas lalong nagkakaroon ka ng seriousness sa paglapit mo sa Diyos. Ang intensity ng ginagawa mo ngayon na repentance, patindi ng patindi. So ang point ko, hindi ko sinasabi na yung pinagrepent natin ay hindi na ho, naulit. Pero ang point ko, may pagsisikap ka na sa tulong at sa biyaya ng Diyos, yun ay hindi mo na magawa. So sabi yan, kayo'y mga hinirang ng Diyos. Kaya't hindi dapat, tingnan yung word, hindi dapat mabanggit man lamang sa inyong usapan ang anong uri ng pakikiapid karumihan upag iimbot. Yan ho yun ang makikita ho natin na sinasabi ni Pablo na expectation doon sa mga kumilala kay Kristo, doon sa mga tao na nagsisi. Pero ilan sa mga naturingang kristyano na nakabilang na at umaten pa sa mga Christian churches, pero patuloy pa rin ginagawa ang mga lisya at sa kalikong gawa. At ito pa ho, hindi man lang niya ito kinahiya kahit na alam pa ito o nakikita pa ito ng iba. Get my point? At ito ang pag Pagsabihan mo man, pero wala pa rin siyang ginagawang action para iwasan ito, para mapagtagumpayan yung lumang pagkatao. Magbibigay ako sa inyo ng ibang example. Some of you might know someone practicing this. Pray for them. Ito, Ilan ho sa mga matagal ng mga mana ng palataya sa mga Christian churches na kayo lumaki. Pero nag pa rin kayo ng maging boyfriend at girlfriend ninyo ay hindi mga mana ng palataya. But since birth, narinig nyo na, lalo na sa church nito, huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya. How come you still make that decision? to go on with your girlfriend and with your boyfriend na hindi o Christian. Ito pa ho. I know some of this. Matagal na haw mga ng palataya. Pero pag sumakit ang tiyan, pantapat laway, Arbularyo pa rin ho ang punta. Eh, ang tagal na ho ang Christian. Oh, have mercy Lord. Remember, repentance is turning away from sin and turning back to God. Ibig sabihin nun yan, every time that you need anything, ang baling mo dapat si Lord. Every time na mayroon kang pangangailangan, ang baling mo dapat kay Lord. Yun know, yun ang ibig sabihin ng repentance eh. Dati ang tiwala mo sa tao, nasira ng tao ang buhay mo ngayon, pupunta ka ngayon kay Lord. That's repentance. At ito po, ang tagal mo ng kristyano, pero naniniwala ka pa rin sa malas at swerte. Halos araw-araw, bumibili ka pa rin ng dyaryo at ang tinitingnan mo doon ay yung horoscope. Ano ang sinasabi ng horoscope patungkol sa buhay mo ngayong araw na to? Dear brethren, you should, it is the Spirit of God that should lead us, not what's written there. Ipapahama ka niyan kung ang buhay mo ay patuloy na inaasa mo sa malas at swerte. Ipapahama ka niyan. Ano ang sinasabi ng salita ng Diyos? everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Saved from what? Si Lord ang solution Sa anumang kahirapan. Anumang hindi magandang nararanasan mo. So don't go back ever. Ever. Doon sa mga horoscope na yan. It will turn your eyes out or away from God. It will never point you to God. So don't ever do it. Dear brethren, nasa last days na ho tayo. This is now the time for us as a church to grow in faith towards God alone. Iwasan na ho natin to mga kapatid. At ito ho ang isa sa talaga hong ako ho ay labis ho akong nalulungkot ho dito kung may alam ako ng mga mana ng palataya na ipinagpapatuloy ang mga gawain at lifestyle ng homosexuality o di kaya lesbianism. At ang labis na ikinalulungkot ko, pag nakikita ko na hindi to struggle sa kanya. Order, oh, brethren, God wants to set you free from that. Make that decision right now. That that from that lifestyle na hindi kinalulugdan ng Diyos. From now on, you will come to God and say Lord, help me. This has been bothering me for a long time. But now, Lord, help me. I don't want to return back to such kind of lifestyle. Your brethren, I know that some of you are struggling with this. But you could never be set free just simply using your own willpower. What you need is the power of God for you to overcome. that weakness that you have right now. Habang pinipiper ko ito ay naalala ko yung isang pangyayari sa isang kakilala ko noon. Meron akong isang kasabay na isang mana ng noon. Yes, we know. He's practicing noon na homosexuality. Pero dahil alam namin na siya eh, church worker, so we thought that he already changed. Na-assign mo siya sa ibang lugar. Part ng Visayas. At hindi na ho namin alam kung ano ang kanyang ginagawa. Then, I think around three years, ito ho ang amin hong nabalitaan. Yung bahay na kanya hong tinitirahan, yung apartment na kanyang tinitirahan ay nasunog. Ito ho yung pagkasunog. Ah. Tatlong unit, nandito siya sa gitna. So, ito, mayroon sa kaliwa niya, nandito siya nakatira. Mayroon sa kanan. So, ito ho, nasunog. Alam niyo ba kung ano nangyari? Ang nasunog lamang ay yung sa gitna. At nang wala ng apoy nung pinasok yung bahay na yon nakita ho yung kakilala ko na yon may kayakap na isang lalaki. We thought na talagang okay na siya. Kaya ho ho yung ano sabi ko sa Bible. Luke chapter 13 verse 3. Repent or you likewise perish. Hindi ko sinasabi na yung tao na yun ay nasa impyerno. No, hindi ko yun ang sinasabi ko. I'm not saying it to you. Ang point ko lang, hindi natin pwedeng biruin ang Diyos. God is not mock. Kung ano yung itinanim mo, yun ang anihin mo. Brethren, brethren, Seryoso si Lord sa atin. Ang pupunta nun church is a church without wrinkle. A splendid church. A church whose desire is to please Him. Could we say that by the grace of God, we are that one? your brethren, kung hanggang ngayon ay meron pa rin hong gumagawa ng alinman doon sa mga binanggit ko, napaka-dangerous niyan sa Christian life mo. Kasi kapag hindi mo na naramdaman ang conviction pag nakagawa ka ng kasalanan, ito ay malamang may kalyo o hardened na ang puso mo. So instead na magrepent ka, niresist mo na ngayon. Mayroon ka ng resistance. At bakit nangyari ho yan? Kasi nung umpisa pa lamang, gumagawa ka na ng justification sa kamalian na ginagawa mo. Bakit sila gumagawa naman noon? Wala namang nangyari sa kanila. So yun ho yung una, proofs of repentance. He is now shameful of his old sinful life and action. Ano ang ibig sabihin ho niyan? Kung dati, proud na proud ka sa kasalanan mo na narito ho, sa ngayon ho, hiyang-hiya ka na. Bakit nagawa mo yon? Hiyang-hiya ka na. So ano ang ginawa mo? Dahil kahiyahiya pala ho yung ginawa mo. Now, you turned your back towards sin. Tinalikuran mo na ho yun. And now, dahil tinalikuran mo yun, this is the second phase of repentance. Turning away from sin, now, you have to turn back to God. Ito ngayon ho yung number two. Ang isa pa sa pagbabagong tiyak na makikita sa mga taong tunay na, sa, na nagsisi ay ang pagkakaroon nito ng interest sa Diyos. Nagkaroon siya ngayon ng concern sa mga bagay na panlangit. Mas na didetach na siya ngayon doon sa mga bagay na panlupa at mas na attached na siya ngayon doon sa mga bagay na panlangit. Ano yung number two? God now becomes His all. Man, sin, God. Yung kahiyayang gawa tumalikod siya ngayon, hindi lang siya humarap sa Diyos inilapit pa niya ang kanyang sarili sa Diyos. God now becomes, kung dati ho oh, eh, ayaw niyang lumapit sa Diyos, kung dati walang halaga sa kanya ang Diyos, now, Jesus, now God, becomes a priority in His life. Jesus now becomes the most important person in His life. God now becomes so valuable to Him. Si Lord ngayon ang number one sa Kanya, kay Lord na nakafocus ang Kanyang attention, at ang kanya na yung mga activity ay para na kay Lord. Yun yun ang ibig sabihin, God now becomes His all. So from before loving sin, He now hates sin. Kung noon, He chose to do the sinful act, now He chose to be with God. So, God now becomes His all. Philippians chapter 3, verse 8. Sa mabuting balita, Biblia. Tingnan ninyo ito. Oo, inaari kong kalugihan ng lahat ng bagay, kapalit ng lalong mahalaga. So, ang binabag dyan, whatever man may possess here on earth, lalo na pagka yun ay kanyahong ginawa sa maling paraan, ma-acquire man niya lahat ng gusto ino niya, pero kung wala sa kanya hanggat hindi siya lumalapit kay Lord, he will never enjoy what he possesses. He will never enjoy those things. In reality, it might even be the cause of his harm. Pero ang sabi ho dito, in, Oo, inaari kong kalugihan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Yesus na aking Panginoon. Tingnan nyo dito yung 180 degree turn na ginawa ho ni, ni Paul. Dati ho, gustong gusto niyang patayin ang mga mana ng palataya. Pero nang siya ay kumilala sa Diyos, gusto na niyang patatagin yung pananampalataya ng mga mana ng palataya na dati ay ayaw niya. Nakita natin yun, yung mga, yun yung mga signs na ang isang mananampalataya ng palataya ay tunay na nagsisi. Ituloy natin yung Philippians chapter 3 verse 8. Oo, Inaari kong kalugihan ng lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Yesus na aking Panginoon. Yung parabang kung si Polo, hindi siya papayag na hindi siya makapunta doon sa lugar na pinag-aaralan ang salita ng Diyos. Hindi siya papayag na wala siyang mapakinggan na salita ng Diyos na magpapatatag ng kanyang pananampalataya. Hindi siya papayag na hindi siya makak hindi niya marinig yung boses ng Diyos na magbibigay sa kanya ng direction kung ano ang narapat niyang gagawin. Hindi siya papayag doon. Hindi siya papayag na hindi siya magkakaroon ng Bible reading. Hindi siya papayag na hindi siya magkaroon ng personal yung mag... personal talking to God na ang tawag natin ay prayers. Hindi siya papayag ng ganun. Ano ang sabi diyan? Inaari ko ang kalugihan ng lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Heso Kristo na aking Panginoon. Next sentence. Ang lahat ng bagay walang exempted. Yung bang parabang bang mo man si Paul, here is Paul and there God. May ilagay ka man na anuman mo yan para wawalisin niya yan. Hindi siya papayag na mayroon nung ahahad lang doon sa gusto niyang lapitan na si Lord do yun. Ang lahat ng bagay ay pinalalagay ko na walang kabuluhan. Bigyan mo siya ng magandang posisyon. Halimbawa, secular world. Hindi. I would rather preach God than earn thousands or millions. Ang lahat ng bagay ay pinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Yesu Kristo. Pansinin nyo yun, yun, yung 100% turn na nangyayari sa buhay ng isang tao na talaga hong lumapit sa Diyos, kinatagpo ng Espiritu ng Diyos. His mind is now focused on how he could please his master. Wala na yung kanyang ano na. Wala na siyang babalikan doon sa mundo kita niya ho yun. Kung sakali man na may mapapatingin siya doon, alam niya, walang kapakinabangan na yun. He will never bring anything that comes from the world doon sa kanyang pupuntahan. At ang kanyang pupuntahan ay lugar na kung saan si Yeso Kristo. Kaya doon ngayon nakafocus ang kaniyang kaisipan. Walang kabuluhan, ipinalagay kong walang kabuluhan. Tingnan nyo, ipinalagay na walang kabuluhan. It is in the mind. The mind decided for it. Ipinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Kristo. Tingnan nyo po yung maparabang, the mind decided what this world offers, hindi ko yan papansinin. Ang papansinin ko lamang, ano ang ino-offer ng Diyos? Ano ang gusto ng Diyos na gawin ko? Doon ko i-focus ang mind ko. And that's repentance. The person, you could only live a life that pleases God. If the mind, the heart, the will, your whole being made that decision to go on with God alone. Make God your number one. Pero ilan nga sa mga church people, ang maka-church lang paglinggo ay okay na. Kakalungkot. Minsan na nga lang pumunta ng church. wag naman nung sumamangin yung loob, late pa. Minsan na lang pumunta sa church sa loob ng isang linggo, late pa. Her breath went, wake up. Ilan sa mga Christian, sa alam ho natin na ang mind niya na ipofocus niya kay Lord paglinggo. Pero yung mind niya, paglabas ng church, nandoon na sa world. Lunes, Martes. No. We are in this world. But we are not of this world. Inano no sa atin ang matagal na hong Christian, pero hanggang ngayon, walang involvement, ayaw mag-tights. Brethren, the church, the tights you're giving, will not make this church rich. God will make this church rich. Kaya tanggalin mo yung kaisipan na ang makikinabang lamang doon ay eh, yung mga pastor. Let me tell this to you, brethren. Sa huran mo man dito o hindi ang mga pastor, Dios ang bubuhay ho dyan. Kaya don't ever withheld your tithe simply because you have that idea na ang makikinabang ho niyan ay ang mga nan doon. Ito pa ho. Ilan sa mga Christian ho na kung sakali man na may Bible reading o di kaya may prayer, kaso lang ho, yung spare time lang niya ang kanyang ginagamit ho dito. Spare time Ibig sabihin ng spare time, kung ano yung natira, doon mo yun gagamitin para kay Lord. Pero yung mga tao na tunay ho na talagang lumapit na ho kay Lord, sila ay humuhugot ng oras sa mga mahalaga nilang schedule at ang at ila ang ilalagay nila doon ay kung ano ang bagay na nakakalugod sa Diyos. Yung parabang kung ikaw ay naka-schedule na may gawin ka sa iba, ay ah, hindi ka pa nakapag-pray, ikakansel mo 'yun. At ang ilalagay mo doon, yung time mo para kay Lord. May naka-schedule ka ngayong linggo Napupuntahan? maaring in-invite ka. Mahalaga ho yun sa'yo kasi ho, baka ho yung nagsabi sa'yo na bisitahin mo naman kami, mag anak But because you know, it's Sunday. Hindi mo yun pwedeng ipagpalit. Do you get my point there, Brethren? Sa atin nun ang mga man na nampalataya, God must have our time. Hindi tayo ang magbibigay ng time para kay Lord. Lord, para Sunday ka lang. No! In Him we live and move and have our being. Kaya ka buhay dahil binigay yan ng Diyos. Kaya ka kumikita sa trabaho mo kasi binigyan ka ng wisdom ng Diyos. Kaya kapatuloy na nakapag-pag-aral kasi ho, oh, hindi pinahintulot ng Diyos na magkaroon ka ng sakit at karamdaman. Sa so, sino ho oh, tayo bilang tao na magsasabi na, Lord, ito lang ang para sa'yo? No, brethren. Pag tayo ay nagrepent oh. God gets all our time. Siya ang magsasabi ho oh, noon sa atin kung saan ho natin gagamitin yung ating time. Siya ho yun. Hindi ho tayo. Alam niyo, pag kasi Lord ay inilagay natin sa atin ng mga spare time, hindi ho nakapagtataka kung bakit ho eh kahit na kinukonsider mo ang sarili mo na ikaw ay isang kristyano, pero talunan ka. Lagi ka na lang may problema. Hindi mo na-enjoy yung so-called relationship mo kay Lord. Bakit? Hindi si Lord ang number one sa atin. Spare time lang ang binibigay yun natin sa Kanya. Ngayon ay nasa last days na tayo. At ito ngayon yung tanong. Dahil sabi sa Bible, pahirap ng pahirap ang maaring maranasan ng mga tao sa last days. Paano mo ngayon naharapin ang kahirapan na maaring mararanasan ng mga tao na buhay pa kung hindi si Lord ang gawin mong katuwang. At ito ang may bibigay ko sa iyo na assurance if you will not hold on to God right now, the Lord will make your life more miserable and it will bring you farther down. No, hindi ko kayo tinatakot, your brethren. It's never my intent na takutin ho kayo. But just look what's happening around. Hindi ko kailangan ako ang magsabi nito sa inyo. What's happening to the news? What's happening doon sa mga kakilala ninyo? What's happening doon sa mga pinagtatrabahoan ninyo? And they will tell you nang sinasabi ko na ito sa inyo ay nangyayari na nga sa ngayon. And without God in you, mahihirapan ka to go on with life now. Alam niyo ba na ang suicide ngayong may pandemic ay lumalaki? Bakit nagsuswicide ang tao? Hopelessness. Simula pa lamang ng pandemic. At nakikita ho natin, palala ng palala, padami ng padami ang nawalan ho ng trabaho. Kung sa simula pa lamang ng kahirapan, may suicide na, what do you think will happen kung ito ay lumala ng lumala pa? Your You want to go on with life, with enthusiasm, You want to go on with life and have joy and still peace in your heart, in spite of, there's only one way for you to experience it. Make Jesus your all. Make Jesus your all. We've been talking about. repentance. Pangalawa na ho itong linggo. Bagamat yung nagbigay ako ngayon ng pansin na sa preaching na maaring merong nakikinig na hindi totoo ang ginawa repentance, pero alam ko sa inyo na nakikinig, may nagrepent na ng totoo noon pa man. Pero along the way, dahil sa mga mabibigat na pressure ng buhay na ating naranasan, kaya tayo ay bumigay at di nakapanatili. The birth kung ganyan ang kalagayan mo, anong maaari mong gawin? At ito ang gusto kong sabihin, yung kalagayan mo, kagaya rin yan ang naging kalagayan ni David. He repented but still comes a time in his life na nakarana siya ng kahirapan. Pa tingnan natin ito sa Psalm 73 verse 26. Paano hinarap ni David yung isang karanasan na kahit na siya ay nagsisi na sa Panginoon, pero naghirap pa rin siya. Psalm 73, verse 26. Ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina. Tingnan nyo yun, ano? Maaring manghina. Yung kanyang laman, yung kanyang strength, it could be physically, emotionally, sama na ho natin dyan, spiritually, maare. Ang aking laman at ang aking puso ay maaring manghina. Ngunit ang Diyos, ang lakas ng aking puso, Diyos ang lakas ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Every time he experiences setback in life, he draws strength from God alone. Hindi niya sinisisi ang mga tao na nakapaligid sa kanya. Hindi niya sinisi yung mga sitwasyon. Ano ang kanyang ginawa? Sabi ho dyan, he draw his strength from God. Ngunit ang Diyos, ang lakas ng aking puso at bahagi ko, magpakailanman. Yung word na dyan, tingnan nyo na bahagi kung magpakailanman. May portion forever. Hindi mo ba ang buhay mo nang tinanggap mo sa Jesus, pinanahanan ka ngayon ng Holy Spirit? At ang Holy Spirit, kahit na nakakagawa ka ng pagkakamali, pagkatapos mong magrepent hindi naman ho yan umalis sa'yo. So ang sabi ho dyan, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso, not by might nor by power, but by the Spirit of the living God, at bahagi ko magpakailanman. Right within you is the Holy Spirit who is the strength of God for you to cope up the daily hardship that you might experience in life. The Spirit of God is in you to give you the wisdom kung paano mo ma-overcome yung sitwasyon na yan. Pero ang narapat nating gawin, kagaya ho ni David, We have to draw, we have to come to him every time. Tayo ay nakakaranas ng mga tinatawag na panghihina. My beloved listeners, please look at your own self now. At ito ang gusto ko na tingnan mo sa ngayon. Bakit parang hindi mo danas na nakai Lord ka? Bakit yung alam mo na dapat nakapayapa na mayroon ka, on and off po ito sa'yo. Alam mo naman na kung ang buhay natin ay nakai Lord na, then secured ka na. Your needs will be met. Alam mo natin yon Pero bakit natin naranasan pa rin ang mga ganong sitwasyon? hindi ko itong kasunod na sentence na sasabihin ko hindi ko ito sinasabi na ito yung sitwasyon mo pero pwede mo itong tingnan probably kaya patuloy mo na naranasan yung talunang uri ng pamumuhay probably Jesus is not really the Lord of your life. Maaring nagpray ka kasi natakot ka lang. Maaring nagpray ka kasi ho, sinabihan ka nung nagsabi sa'yo na pray this kind of prayer. Tingnan ho natin ang nakasulat sa Romans chapter 10 verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Tingnan niyo yung word na ginamitan, if you confess with your mouth the Lord Jesus. Jesus is the only Lord that could ever help you. At kung pananampalatayanan mo mula sa iyong mga puso na si Lord ay may kapangyarihan kung nagawa ho niya na erase up si Jesus Christ mula sa mga patay, kung nagawa niya yan, walang dahilan kung bakit ang patay na relasyon mo sa pamilya, ang magulong relasyon mo sa inyo, ang patay na plano mo o mga pangarap mo ay hindi niya kayang bigyan ng buhay. But, you have to make that decision to make Jesus not just a Savior, but as the only Lord of your life. You know, yung, that's a part of repentance from self, from what the self want, you now turn to God, and your desire now is what the Lord want. That's making Jesus as Lord of our life. Pero ang sabi yan, you have to confess it. Ang sabi ko sa inyo kanina, confession is a part of repentance. Now, brethren, God might be speaking to you right now. Don't wait for tomorrow to repent. Now is the day of salvation. If God is talking to your heart right now to repent, to turn away from sin and turn back to God, follow. The urging, what the Spirit of God says to you right now. All you need is faith. As a preacher, all I could help you is to lead you on a simple prayer. But make this prayer your own. And if you will make this prayer your own with faith in it, I assure you, the hand of God. will work the hand of god will work marvelously in your situation sundan niyo 'yung maikling panalangin na ito father alam ko po na ang buhay ko ay hindi nagamit para sa kaluguran ninyo noon at alam ko rin po ng mga kaguluhan na naranasan ko sa ngayon ay dahil sa kapabayaan ko pagdating sa mga spiritual na bagay. Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus, lumalapit ako sa iyo sa ngayon. Mula sa aking puso, iniabot ko sa iyo ang aking pananampalataya patawarin mo ako sa mga kasalanan, sa mga pagkukulang, sa mga pagbabaliwala ko ng mga sinasabi ninyo sa akin noon. Ngayon, ang gusto kong gawin ay mapakinggan muli ang boses mo na magsasabi sa akin kung ano ang nararapat kong gawin habang ako ay nabubuhay sa sanlibutan na ito panginoong Esus, ayaw ko na na ang sarili kong paraan ang aking gagawin sa oras na ito binubuksan ko ang aking puso ako ay nananampalataya sa iyo ako ay humihingi ng tawad sa iyo patawarin mo ako sa aking mga kasalanan sa oras na ito lord gusto ko na mabago. Gusto ko na magkaroon ng ayusan ang buhay ko. Nang nalalabing oras, araw, buwan, o taon sa sanlibutan ito ay magamit para sa kapurihan mo. Salamat sa kaligtasan Salamat sa tulong at higit sa lahat. Salamat sa buhay na walang hanggan dahil ako ngayon ay anak mo. Thank you, Father. Blessed be to Your holy name. In Jesus' name. Amen. Amen. Nawaho itong atin hang napakinggan na message about Repentance ay nakatulong ho sa atin para ho magkaroon ng tunay na kaunawaan patungkol sa pagtalikod sa kasalanan at pagpanumbalik ng buhay sa Diyos. Brethren, kung ngayon ay naging seryoso ka, expect the mighty hand of God moving marvelously. In your life, may pandemic, God is not affected by pandemic. Kahirapan na ilaganap, God, hindi huyan apektado. Pangit ang nakikita ho natin sa atin hong kapaligiran, ang Diyos natin ay hindi apektado ng lahat ng yan. At sa lahat, kapatid, tandaan mo. Bawian man tayo ng buhay sa sanlibutan na ito. We will be in a better place with God in the heavens. God bless po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon at salamat sa panahon na iniukol ninyo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Tanggapin ninyo ang mga pagpapalang ito. May now the Lord our God in the name of the Father of the Son and of the Holy Spirit bless you. And may the Lord make His face so shine towards you And may he be gracious to you always. The grace of our Lord Jesus Christ be upon you, and the love of God and the communion of the Holy Spirit be upon us all. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen.